Grabe guys, kung di mo strong personality dito sa Philippine Heart Center, makahilak mo. Pero ako hilak din. Kay kuan. Hi everyone, good morning. Today is September 30, last day of the month and another day of struggle para sa pagpa-opera ni Terry. So kailangan naming maagang pupunta doon para maaga kaming makapila. Hindi basta-basta yung mga prosesong napagdaanan or dadaanan pa namin bago si Terry ma-opera. So, kailangan pa namin gumising ng maaga para lang makarating. So, ngayon, nandito na kami sa lobby ng Philippine Heart Center sa may Charity. Ganito ang senaryo dito araw-araw pag umaga dahil maraming nagpapacheck up. Ang daming tao. Kailangan magtiis sa mahabang pilahan. So, kailangan talagang maaga pupunta para makauna sa pilahan. Meanwhile, later. Sa ilang minuto kong nakatayo sa labas, nakapasok din ako dito sa loob. Tapos nag-reserve ako ng 2 upuan para kay Ate Ruby sa kay Terry dahil maya-maya biglaan naman ang pagdating ng mga tao. Wala nang maupuan silang 2 kaya ang ginawa ko, umupo na ako at nag-reserve ako ng 2 upuan. Kasi dito guys, maraming nagpapagamot. Maraming may sakit sa puso. Kadalasan dito sakit sa puso ang pinapagamot. So ganito yung dito, senaryo. Tapos ngayon maaga pa, hindi pa masyado maraming tao. Maya-maya, biglaan na yan magdamihan. Ito pa konti-konti nang dumadami yung mga tao. Tapos sila Terry sa si Ruby hindi pa nakabalik dahil meron pa silang pinipila na numero. Diri guys, daghan kadyo mga luoy tan-awon na yung mga tiguwang. Nga luoy na sila kadyo, nagpa-check up. Basta, klase-klase yung mga tao na diri nagpatambal. Kailangan lang tiyagaan sa pagpila-pila. A few moments later. So guys, after matingnan si Terry sa neuro, nirequest siya ng EEG. So ang ginawa namin, pumunta si Ate Ruby, magpalista sana for EEG. Kaso lang, hindi kami na-entertain dahil busy daw. Ganito dito guys, pag walang kakilala, natagalan ka talaga. So ang ginawa namin, pumunta naman kami ulit dun sa director's office. Kung saan nandoon yung tumulong sa amin noong nakaraan. Nagpatulong na naman kami ulit para lang mapadali yung proseso. So, kailangan ko lang dito sa labas maghintay. Sila Ate Ruby lang sa si Terry ang pwedeng pumasok. Hindi basta-basta dito magpagamot guys dahil kung wala kang kakilala, siguradong matagalan. Kaya mahirap magkasakit. Guys, nakalabas na sila Ate Ruby sa si Terry. Tapos na nilang nakausap yung dating tumulong sa amin. Pero kailangan muna naming maghintay dahil tatawagan pa daw niya. Isisingit yata kami dahil hindi nga dito basta-basta guys magpagamot. Sinasabi ko lang sa inyo na grabe. Kaya kailangan talaga ng tiyaga, sakripisyo. Dahil hindi basta-basta. Tapos, ang oras guys, 11:30 na ngayon. Tapos, maghintay pa kami kung ano yung resulta dahil tatawagan pa ng tumulong sa amin kung anong oras kami pwede i-EEG. Dilalim. So guys, naghintay pa kami. Tapos, pagkatapos nito guys, meron pa kaming isa pang ipa-clearance sa pulmo. Babalik pa kami sa OPD. Tapos, hindi pa namin alam kung anong sasabihin dahil naghintay pa nga kami ng tawag. Di dito basta-basta magpagamot guys sa mga
viewers dan na nag-aabang na nainip na. Maraming mga tanong kung bakit natagalan si Terry. Hindi basta-basta magpagamot or magpa-opera sa charity. Dahil grabe yung prosesong dadaanan. Saka yung in-explain sa doktor kung bakit matagal talaga dito dahil di ba nagka-pandemic. Mas inuuna pa yung mga naka-line up na nauna. Tapos, pagkatapos namin lahat sa clearance, i-schedule pa. Kaya hindi pa namin matiyak kung kailan talaga si Terry maoperahan. Habang naghihintay kay Ate Ruby dahil may pinupuntahan siya, tinitingnan ni Terry yung mga paintings. Ang gaganda. Saka pumunta rin kami dito sa may harapan na pwede pagtambayan. Meron pala ditong chapel. Diyan chapel. Saka si Ate Ruby pumunta doon sa may EEG. May tinatanong. Hindi naman pwede magsama-sama. Kaya dito kami naghintay. Laban na dyan midaling dapita. Di dyan lalim. Di lalim mag-process. Many unbearable hours later. Guys, hindi talaga si Terry na EEG ngayon. Kailangan pa niyang i-schedule sa October 6 pa. Ang nagawa lang ngayon ay x-ray. Saka, hindi pala basa-basa dito talaga guys. Hindi pala makapasok. Halimbawa, kung merong naka-admit na pasyente, hindi makapasok sa loob. Meron kasi akong nakausap, yung mga nakatabi ko dito. Naghihintay lang sila sa pasyente nila dito lang sa labas dahil bawal daw. Parang nakakatakot ng area kung saan maghintay. Ini-imagine ko na kung maoperahan si Terry, dito lang pala ako sa labas. Kaya, hindi talaga basta-basta. Guys, dili pareha sa ibang hospital na ugmayng hospital ang tanod bukuyo, diri kay dili. Aradas gawas magtambay. A few moments later. Padung na miguli, jaga mo nasakyan di ay. Si tatay, taga Cebu. Nasurtihan kay daghan naming time nga kanang musakay mi kuan mi kanang tanggihan mi ganina nisakay nami gitanggihan mi naog mi kasi matraffic na ganitong oras. Nasurti mi kay tatay kay Traffic talaga. butan pud kay taga Cebu man day ni murag wa bunutan na migtunok kay kan lagi mga talawan mi namadyo gali sa tatay kay Bisaya man day pud. Kana oras alas 4 da traffic. Traffic. Halo na dyan. Di basa-basa magpatambal sa Philippine Heart Center. Kay long process. Mabalik pa mi. Balik pa. Diya guys. Napamis bandang Quezon City pa ni Biluna. Mapaya mo pagsakay, di pa dugay minisakay gikan sa Philippine Heart Center. Diya mo idlip sa ako kay labad dihang o. Many tic-tacs later. Hi guys. Nauli na mi gikan sa Philippine Heart Center. Gimingaw ko sa hong kapada sa bukol. Kasi dami papaya dia. Gahapon nang pinalit. Diya. Masayang na di na makanang karon kay ma-overripe na. Wala naman na paniti ang gihiwag diretso. Kutsara na lawan. Later. Ngaon sa mi. Ang saning kanon. Okay naman eh. Nawili ko sa natin kay abstract. Abstract. Drawing ba mga abstract? Ngayon ta. Tamis. So magsawa dyan ko sa kuba. Kapasa sa ito sa Cebu. Sini ko nga. Nanaguok man. Ala, pagkaangkag ka. Ano to? Di ba niyang karaot? Pagkaangkag ka. Dahil lagi. Ikaw ang pagkutundan. Fruits na good ni.
Lami man, promise di. Promise. Dala ang kalabang ka. Alay kan ka ano green leafy kay magutang ko green leafy, di mas diri ka kaon. Ko ano naman ka ng kaman atsal. Mga green ganun daw sa kanang kamuti. Di lagi diri ka kaon anak. Ja okra. Kinay hinamus. Nami sudah stiri ya na. Nami sudah. Pwede. Pwede pura nang palit jadi. Oh, pwede siguro kaya di malanda. Green leafy man, green leafy raman yung di pwede. But pasabot, pwede kas palinja. Karena mga dahon, malunggay, dahon sa mga bati, Habits. naman ito yung mabutang. Napate. Mawaw ko. Nagsabuhat ka. Ano ko? Na, karaho. Wala ka dito sa bukay, kanang kagagab ba? Sa suka. Hindi ako kakagana. Kung nalagay mo green na, mo ilo-ilo na ng kuwain na. Hanggang ni mga ilo-ilo na ng kuwain. Apa ko nag-ilis kay matukos merkado. Kay mangita ko mangutan. Anja, mag-ilis ko, hindi ka ilis na pagutro. Anang, apa yung pag-abot na mo? Pagkuhan, day, agi mo ka ng palit lang sa utility, tag-gis na ng putos na paka na. Right? Day, kuha na, di, day, manok atong mahimayan dyan, sa utility. Day na. Kumbati, kaya nang matambalan ng nahigwaos. Napintahag ang dugo kay ni 100 na. Wala rin over ba to? 60 rin hapon. Pero sa una dyan, 80. mamantong nga to kay Steaky man. Napate, napay isa na ah. Dilay ko, punta na ka na makalibang ka. Siguro 80. Tungo po kung nangyari. Sige. Munto. Katon pang ingana, ipalit ko na rin. Ito na, oxy nito. Narba ko yung mga kailang nga medical supplies nga mag-ano na. Warang na Pa-deliver. warang na ilibo. Dito si mong di trabukan. Na, nagkakon ka. Punta ka, pumunta ng tagpila to. Kaya kung kita na namin mag-yana yung 20 mataas bagi mo ay yung heartbeat mo. Pero ano banta dyan mo, di naman ka mo pas-pas yung heartbeat. Ganihan na luwi dyan ko sa paano eh, baji, nagilak dyan ko. Diyan nakadengan po dyan dito sa X-ray. Lain, kasi grabe guys, kung di mo strong personality dito sa Philippine Heart Center, makahilak mo. Pero ako hilak din. Kaya kuan eh, daghang mga luoy ka dyan. Di rastiri may si tiri, di man luoy tanawon, di grabe luoy dyan. Hilak mo ka. Nay ka nang nay. Nakadengan po dyan ng mustiri dito eh. Ganiha, wala man na video iba, nay disable si dyan. Nangihiway ka uban. Kita bito itong atong itabangan ng kuan. Nandun si dyan magpabantay sa CR. Ano mga nga na nung uban na nung ta? Bisang mga pamilya man nung Nata ako sa karam to motor daga naog. Hala, luya. No, bitaw ko Loy. lamang. Ay, shout out dahil ko ni Roy ug ni George nga mga OPD guard. Tagalog yun Di, Bisaya. Si Roy Bisaya po. Kanyari lang pala yun. Bisaya. Yung iba kasi ayaw kana Bisaya. Pareha ko dito sa botanicals nga, ano sa tingin mo, Bisaya yung mukha ko? Yun ang tajud ko. Bakit naman kasi? Katubang ni sa kalaki nga naglingkod, Bisaya po kayo. Ano sa tingin mo, Bisaya? Bisaya Ano yung ba mukha mayroon ko? sa mga Bisaya? Ba't ni-underestimate yung mga Bisaya? Sabi ko, bakit? Ano ba sa Bisaya? Ang gaganda kayo ng mga Bisaya. Gusto mo.
Bakit sa tingin mo? Bakit sa tingin mo ano yung mukha ko, Bisaya? Sabi yung mukha ng Bisaya. Katugong may murag hitsurahan na bata pa. Wala pa yung mga pasa-pasa. Wala sa mga tuhod. Dagan ako mga pasa-pasa. Apo po niya. Kala na siguro kung Bangan na. kuha ni Hanimik. Yung katuba. Ako lang ako pa sa. Nga na, wala na sa ako. Alis mga paadaghan. Hindi na yung sahi nga dagan kaadyo ko nga puno. At tapos, market guys. Ay, mapalit ko kuha mga daon-dahon. Minsan tayo mag-atal-tag daon-dahon. At sa mga kinikuan ay ginamos. Maluwi lang po pong tiri. Di na may ija Kuhaan man. Butuan ta sa yuti nga. Gusto mo ko maglain magkuhaan ko green leaves. Hindi na magisteri makaon. Sa yuti ba himay-himay yun? Diya guys, mag-coffee ta. Hindi dyan ko hingapi, pero karon makapi dyan ko kanay purpose. Pasensya na kayo mo daron doon na nagduduk-duk. Silingan na nagduduk. A few moments later. Hi mga guys, magandang gabi. Hindi Wala. Ikag kurana. May kag ko na stire ani. Mani ang gipalit guys dito sa ibabaw. Kanang nag-grab ko ba at sa ngani. Talbos. Pali yung tag-G's butok. Diya. Loy posteri kay maikag ko no. Diyan saon man. Di na laman magikag-ikag. Kay bawal. Dapat marunong sumunod sa mga kung ano yung bawal. Kasi useless lang daw ang iniinom na gamot pag kumakain pa rin ng mga bawal. Kaya minsan ako, kahit gusto ko kumain ng mga green leaves, pinipigilan ko lang dahil naawa naman ako kay Terry. Okay lang yan, meron namang ulam si Terry. May niluto naman na ulam na iba. Nagluto na pala si Ate Ruby. Iba yung ano guys ba, yung sanay tayo sa pagkaing mahirap. Pasintabi lang po sa mga hindi kumakain ng talbos ng kamote. Kasi po, hindi po lahat ng nanonood ay katulad sa amin na mahirap lamang. Kami po ay lumaki ng mahirap. Sanay kami sa mga mahirap na pagkain. Saka hindi ko ikakahiya na mahirap kami. Kasi mahirap naman magpanggap. Charot. Sa makarelate lang. Bitaw guys. Dati kami, pag walang ulam, manguha lang kami ng talbo sa bakuran. Ilaga lang. Tapos isawsaw sa bagoong, ulam na. Ano to guys ang nilalaga ko, lagyan ko rin ng okra, saka talong. Kapag isang butangan ng kuwan guys, lagyan ko rin ng bagong isda. Sabi pala, hindi pa namin alam, parang matagalan pa yata kami. Siguro maabutan pa kami dito ng November o iwan. Basta si Terry schedule pa.
Hindi pala basta-basta magpagamot sa Philippine Heart Center. Pero okay lang kasi nakapag-start na. Diya. Kana. Daghan namig nasugdan. Lisod mo quit kay nasugdan na. Diya, di ko pwede lagi. Huwag mo quit. A few moments later. Na guys, naluto na gatong salad nga okra, talong ug talbos. Diya day pang malakas ang ginamos. Diya kay bawal malgasteria na ijang sayuti with chicken. Diya, lihat dan mi silingan dia. Unsa man na? Baboy. Humbang baboy ko no. Salamat day ni Ate Salid nga Ate Bibi ani. Diya, di man na ibaylor eh. Ikaw ko sa kataong. Okay ra. Pwede lang ko ng taong. Si Terry pwede ras 1 taong. Naman na po na ta guys.